greetings mga migs welcome back sa buhay na salita tv sa so, ngayon ang ibabahagi ko ay ang iba't ibang gamit ng asin so hindi lang sa pagluluto o sa physical na pamamaraan so ito rin ay magagamit natin sa pang na aspeto so kung bago ka palang sa channel na ito please tulungan nyo akong lumago ako youtube channel please subscribe po like ng video and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics so wag nating patagalin magpatuloy na tayo So ang unang gamit ng asin po ay pwede nyo ilagay sa sahig tapos ipitan nyo ng floor cloth or floor mat. Kasi po ay maganda yan na panguntra sa tao na may lihim na galit o inggit sa inyo. Kasi po yung mga tao ang may sikretong galit sa inyo o naiinggit sa inyo, uh, sa harapan nyo, kaibigan nyo siya eh. Sa harapan nyo, mabait sa inyo. Pero pag talikod nyo, nililibak kayo. So kadalasan sa mga taong yan, pumupunta sa mga bahay nyo, bumibisita kasi makikimarites lang. So nagmamasid or naghahanap ng impormasyon laban sa inyo. So kunwari kaibigan mo siya, binibisita ka, ganon. So ang magandang pangontra dyan ay yung asin ilagay nyo sa ilalim ng floor mat. Yung sa harap, yung sa pinto, yung floor cloth or floor mat. Kasi pag naapakan nyo ng tao may lihim na galit sa inyo, yung negative energy niya ay mapupunta sa asin. Minsan, pag malakas talaga ang negative energy niya, nalalak yon sa kanyang katawan. So, siya mismo tatamaan ang tatamaan ng sarili niyang negative energy. Hindi niya may babato sa inyo. So, malalaman niyo yan kung ang tao na bibisita sa inyo ay may lihim na galit. Pag nakaapak siya doon sa floor mat or floor cloth na may asin, so, malalaman niyo yan, either magkakasakit siya or ano, ah uh, mamalasin siya na parang isinumpa So, dyan yung malalaman. So, yun yung unang gamit ng asin. So, pasensya na. Wala akong illustration ngayon. Wala akong mga pictures ngayon. Wala kasi medyo na busy po ako sa tindahan. So, ito na yung pangalawang gamit ng asin. So, ang asin po ay nag absorb ng negative energy. So, feeling nyo down na down kayo. ah uh, maraming bumabato sa inyo ng negative energy. So, yung limonsito po, ilagay nyo sa baso. Tapos, nakahiwa siya ng ano ha, nakahiwa siya ng kalahati. Tapos ilagay nyo sa baso. Pag lagay nyo sa baso, tabunan nyo siya ng asin. Tapos ilagay nyo lang siya sa ano, uh, salas. Kung saan kayo parating tumatambay, either sa sala or sa kwarto, ganun. So ilagay nyo siya doon ng sa loob lang ng isang araw. Pagkatapos nyan, itapon nyo na. Huwag nyo hawakan yung asin yung nasa loob kasi puno-puno yung negative energy. Nihigop nya yung negative energy na dapat sana ay sa inyo. So ang pangatlong gamit ng asin ay ito ay paniniwala lang ng mga matatanda. So nag-a-attract daw ito ng pera, ng kayamanan. Pero dapat sabayan mo rin ang pagsisikap. Ang maganda gawin dyan ay yung asin, ilagay nyo sa isang basong tubig. So isang kutsara lang ng asin. Tapos ilagay nyo sa harap ng bahay nyo bago kayo umalis para magtrabaho or magdigosyo or magbenta or, or kung anong klaseng hanap buhay na meron kayo. At isa pa, itong pang-apat, so maganda na gawin nyo yun, yung asin na nasa basong tubig, maglagay din kayo ng isang kutsarang asin na nasa plastic, ilagay nyo sa bag nyo. So yan ay kung meron kayong transaksyon na gusto nyo magkapera. Kung mag kayo ng lupa or magbibenta kayo online, so or mag-meet up kayo ng mga client nyo, so maganda yon na gawin. Huwag lang yung illegal na ano ha, meet up Baka iba yung meet up nyo yan, Baka police ma-meet up nyo yan. So, dapat, ano po, sa marangal na pamamaraan. So, sa marangal na negosyo. Desente. Kahit hindi sosyalan, ang importante, ano eh, para sa akin, pag legal, pag sa mabuti, desente pa rin yun. Kahit small time. At ang at ang panglima na gamit ng asin ay ilagay mo sa isang basong sa isang baso, walang tubig ya, isang baso or sa isang bowl. So lagyan mo ng the garlic tapos dahon ng laurel sa gitna. Actually na share ko na ito sa New Year, yung pampaswerte sa bagong taon kasi nag-absorb yung negative energy. Ilalagay ko lang yung link ng video nandito dito para ano, makita nyo. Kasi maganda din yun na pang-absorb ng negative energy para mapapalitan ng positive energy para magbigay ng magandang buhay. At ang pang-anim na gamit ng asin ay inilagay sa isang baso. Punuin niyo yung baso tapos maglibing kayo sa ilalim ng baso ng ng garlic ng bawang. Tapos lagyan niyo ng kandila sa ibabaw. So ito ay magandang pangontra kapag tinatamaan kayo ng black magic. So, kinukulam ba kayo o binabarang? So, gusto nyo mag-self-healing? So, ganon yung gawin nyo, lagyan ng kandila, tapos doon kayo mag -pray. So, every time na maubos na yung kandila, so, itapon nyo na yun, palitan nyo ng bago. Hanggang sa gumaling kayo, gumaan yung pakiramdam nyo. Pero sa mga severe cases na ng mga kulam at barang, so, much better na pumunta na kayo sa isang lihiti mo na manggagamot para matulungan kayo. At kung gusto niyo ring malaman kung tinabaan ba kayo ng black magic o hindi, meron akong video niyan na pwede niyo gawing basihan. So ilalagay ko lang sa description at saka sa comment section yung link. At ang pangpito na gamit ng asin, ito ay sa paniniwala ng mga matatanda din at sa mga paniniwala ng mga taga-probinsya dito sa amin na ilagay mo siya sa isang maliit na plastic, lagyan mo ng luya, tapos lagyan mo ng asin tapos barya. So maganda daw yan na pangontra sa usog at pangontra din sa aswang. So yan yung mga paniniwala dito sa amin. At saka hindi lang sa aswang, pag pumapasok ka sa gubat, so para hindi ka mabati ng mga elementals, so maglagay ka ng ganun sa iyong bulsa o sa bag mo. So maganda daw yon na panangga according sa matatanda dito sa amin. At saka matagal din siyang ano pwede nyo yung magamit ng pang kasi hanggat hindi natutuyo yung luya so ano pa siya pwede pa siyang gamitin tapos kailangan daw dyan pag hindi na siya magagamit na so ilibing nyo para kasi kasi yung salt na yon punong puno ng negative energy yun yung sumasalo So, kawawa naman yung ibang tao pag tinapon nyo lang kung saan-saan tapos pag naapakan yun o nahawakan ng ibang tao. So, kawawa din naman. So, para for safety purposes, ilibing nyo yun. I-dispose nyo ng maayos. Huwag nyo itapon sa ilog kasi plastic yun eh. Hindi yun ma... So, hindi yon mabubulok. So, magiging pollution yun sa ating mga ilog. So, much better na ilibing nyo na lang. So, sa tingin ko, yan lang po muna ang may babahagi ko. Actually, marami pang gamit ng asin. So, yan lang muna. So, dadagdagan na natin to in the future. Maraming salamat po sa pagpapanood ng video and please paki subscribe po, paki like ng video, paki share ito sa mga kilalanya, so yun lang po. until next topic, thank you.